Tinarget ng anti-smoke belching unit ng Naga ang mga pampublikong sasakyan. Partikular na tinitingnan ng mga otoridad ang kalidad ng ibinubugang usok ng mga sasakyan na akbang ng pagpapanatili ng kalinisan at mabawasan ang polusyon sa lungsod. Ito po yung mga force multiplier efforts po namin with regard sa pollution control activities po sa loob ng Naga City. Isa po ito sa mga priority activity ng aming opisina kung saan po nire-regulate po namin lahat ng mga pollution sources. Ayon sa opisyal ng Senro, pang-apat na ang barangay Tabuk sa naikot nila at isinasama ang mga barangay tanod sa training para makadagdag sa kanilang hanay sa pagpapatupad ng kalinisan sa bawat barangay sa lungsod. Nagkaroon kami ng training kaninang umaga with the personnel ng barangay Tabuk, Naga City, and ongoing po yung lahat sa 27 barangays ng Naga, and this is our fourth barangay kung saan nagkakaroon kami ng refresher, yung updates ng mga environmental ordinance ng Naga and yung mga applicable na pwedeng gawin namin. Pati mga kainan ay pinasok din umano ng isang grupo para matiyak na tama ang pagtatapon ng mga dumi nito. Hinati po namin sa dalawang team yung mga yung operation natin ngayon. Yung isa po with the barangay environmental enforcers kung saan kasama sila sa operation ng anti-smoke belching unit, and yung isang grupo po yung barangay pollution control inspector. Yung barangay pollution control inspector po, sila yung mag-i-inspection lahat ng mga kainan kung saan ayon po sa amin ordinansa, kailangan yung kainan nila meron isang equipment kung tinatawag na grease trap na para yung wastewater charge sila, lalo na yung mga sebo, oil, sabon, hindi direktang mapupunta sa kanilang mga drainages nila and eventually dadaan sa Naga River. Pabor naman ang tricycle driver na si Tatay Wilson sa anti-smoke belching operation na isinagawa ng mga otoridad. Maray man yan ta. Narig mayong asuan mga bihikulo. Kaya lang sa muya, mga 4-stroke man. Kaya sa muya, mamagayan toti, 4-stroke yan. Dahil manag-aaso kaya ang tricycle. Ipagpapatuloy umano ng anti-smoke belching unit ang pag-iikot sa 27 barangay ng lungsod para hulihin ang mga lumalabag sa ipinapatupad nilang ordinansa. Jan Amador, CSN.